Aileen po. Ilang taon mo na yung sakit dyan? 5 years? 5 years na, pero wala ka talagang asawa. Wala po. Tapos yung may naggalit sa'yo, hindi siya nagutos magkulam, mismo siya nagtatrabaho, sinungaling lang siya, ha? Pero siya may anak na siya, 2. Pero walang sinabi ang Panginoon Kristo, ha? Na kilala mo siya. Kasi sa lahat ng eskwela, registration, marami kayo, di ba? Opo. Tapos naging vice president ka. Importante, sa 5 years mo ng sakit yung may eczema, kati-kati. Yan tubig niyan, dinemo ko na sa inyo yan kanina. Ilang gagawin mo, pampaligo, pang inom. 7 days lang yan, tatalab na lahat yan. Tsaka nagbago na yung dito nyo. Ikaw naman, ganun din yan, 7 days din lahat yan. Sa'yo, maganda sana. Pang ilang ka na ilang manggagamot ang tumingin sa'yo? 20 plus, kasama yung paghihilot, lahat-lahat. Tapos kasama sila father. Sa 20. Tatlong, anong tag doon? Inano ng exorcism ng pumapasok daw kaso lumalabas. Opo. Pero napalabas nila. Okay lang yun, kaso bumalik. Bumalik. Kaso kanina, bakit hinihipan lang kita sa pangalan ng Espiritu Santo para kang kala mo kinuryente ka? Sila nakakalam yun, yung mga kapatid mo, pero wala kang alam. Tapos yung mata mong kulay itim, ay yung puti, naging itim. Nakatisig ka sa akin ng gano'n lang. Diretso lang. Hindi kumukurap mata mo. Gusto ko sanang malaman kung nasaan siyang posisyon, kung anong dapat. Kaso, pinahinto ng Panginoon Kristo kasi hindi yata kakayanin ng physical mong katawan. Kaya wala akong magawa. Ngayon, anong pakiramdam mo sa katawan mo? Magang na. Kanina bago ka pumunta dito sa amin, ay ikaw na mabigat. Yung natapos tayo, sobrang gaan ng pakiramdam mo. Salamat una sa Diyos at sa pangalawa sa pinigay niyang kagalingan sa inyong karamdaman. Ito lang mapapayo ko sa inyo, lagi kayo magdasal at manalig. Ikaw, sinabi ng manggagamot na ikaw ay pwede na magamot. Huwag mong tatanggapin. Naintindihan mo? Pag talagang kusang loob lang to ibinigay sa iyo ng isang manggagamot ng babae man siya lalaki, idadaan kanya sa simbahan. Sasabihin niya, ganitong araw ka pumunta sa simbahan, may makikita ka ng ganito, utos to ng Diyos. Siyempre, magugulat ka. Yung isang taong magsasalita, bakit niya alam na meron akong katabing bata, anong posisyon ng upuan ko? Pero sinabi niya na yun. Pero pag pumunta ka sa simbahan, mangyayari talaga yun. Tapos alam niya kung saan ka nakaupo. Doon ka mangyayari yun. Utos ng Diyos yun, walang imposible. Tapos may lalapit sa yung batang ganyan. Tapos mananaginip ka ng kung ano-ano. Pag lumabas ka sa tahanan ng Diyos, mananaginip ka. Pag kagising mo bukas ng umaga, lilinaw ang mga mata mo kasi binasbasan ka ng Panginoon Kristo. Na hindi mo kayang ipaliwanag, maghahanap ka ng katanungan sa iyong sarili. Mananalangin ka sa aking Ama, padadaanin ka niya sa panaginip. Kung halimbawa lang yun, yun ang totoong ipinagkaloob ng Panginoon Kristo. Pero kung ganun-ganun lang, hindi. At ikaw, naman ang sabi mo, ano ba yun, pinainom ka na langis. Tapos sinundod ka sa sikmura mo, lalong sumakit at hindi ka nakalakad. Huwag kayo basta-basta inom ng langis, ha? Baka yung langis bigla kang mamatay. Pinapainom lang ang langis na may orasyon. Kung halimbawa lang, ito ang taong nito ay mayroong malaking tiyan, okay na talagang ginagamitan siya ng mga black magic. Kakaibang langis yun. Pero patak lang yun. Gano'n ba kadami ininom sa yung langis? 2 bote? 1 bomong ininom? Gano'n kataas? Hindi, gano'n kataas doon sa bote? Sa pag-inom mo, ganyan-ganyan lang? Hindi po. Kutsara. 3 beses magapon. Hindi. Ang pag-inom lang yun sapat na yung isang konti lang. Matindi naman. Pero talagang may sumasanib sa'yo masamang espiritu. Pero sabi na nga sa'yo ng pare, ay ito ay mayroon kang dalang emosyonal. At sinabi rin sa'yo ng doktor na nagpagamot ka rin sa medisina na pang-psycho sa utak, di ba? May dalang konti emosyonal. Totoo yun. Pero meron nakasanib sa iyo. May naglalaro sa iyo masamang espiritu, meron din sa iyo nagtatrabaho. Kasi kanina, sabi mo rin 2 anak mo. Wala ka naman anak. Tapos ang asawa mo ay walang trabaho. Pero ang asawa mo, company driver. Tapos ang trabaho mo, accounting. Malayo. Kaso, pinalis agad ng Panginoon Kristo, hindi ko alam. Kaya hindi ko pa pwedeng yun. Tapos nagugulat lang ako, pag hinahawakan kita, nanginginig ka sa takot. Bakit ka nanginginig sa takot? Naririnig nyo naman ang sinasabi ko. Tagalog na Tagalog lang yun. Naririnig mo ba sinasabi ko? Naririnig mo na Panginoong Jesus lang tinatawag ko? Bakit ka natatakot? Hindi mo alam ng utak mo.
Bakit ka tumatakot eh? Hindi po ako natatakot. Hindi mo alam na nanginginig ka? Bakit mo ko tinitigan ng masama? Hindi rin po. Tinitignan ko lang kayo, pero hindi masama. Pero yung kaninang bago mo kung nakaupo ka pala dyan, ginamot ka ng Diyos, bago ka palang isa-sign of cross at dinemo, yung sinign of cross ka, kinakausap kita, in-interview kita sa sakit mo, dahil marami ka na manggagamot tinignan, anong tingin mo sa akin? Nakakatakot ba ang mukha ko? Ano bang tingin mo sa akin? Matanda, etc. Bata? Ewan. Hindi ka nakakaramdam ng takot. Eh bakit yung hinipa na kita na sa pangalan ni Jesus, bigla ka nanginig? At nawala ka ng alaala? Ibig sabihin, may nakasanib sa'yo. Pero hindi ako na-enjoy sa paggagamot natin eh. Kasi sa kanya, na-enjoy ako. Talagang tinirsa ko na siya ng tinirsa. Pero pagdating sa'yo, pinaalis agad ng Diyos. Hindi ko alam. Importante, gumaling ka naman. Okay na yan. Basta yun lang ang sinabi ko sa inyo, lagi kayo magdasal at manalig at manampalataya, maging totoo kayo sa sarili nyo. At mahalin nyo yung sarili, at mahalin nyo rin yung kapwa at yung mga magulang, at ang higit sa lahat yung, siyempre, number 2, yung asawa nyo, ha? Intindihan nyo na po, lagi kayo magdasal at mahalin nyo yung magulang nyo, ha? Huwag kayo mawala ng pag-asa. Huwag kayo basta-basta naniniwala, ha? Baka sabihin na naman sa'yo ng manggagamot, sasanibang ka ng, iluluklok kita sa sasanibang ka ng mahal na ina. Huwag kang maniniwala, ha? Baka sabihin sanibang ka ng diwata, huwag ka rin maniniwala, ha? Baka sabihin sanibang, iluluklok ka ng mahal na ina. Hindi sasabog katawan mo. Kanina nga lang, kulang na lang, nangingisay ka dyan. Hindi mo alam na nangingisay ka dyan. O, di ba? Wala kang alam. Katulad sa'yo, sa kanya nahawakan pa lang, pinaalis ng mga pare, bumalik. Pero yung pinalis ng padre pala, matanong ko pala, ito ba yung pinalis yun ng mga pare, alam mo yung mga sinasabi nila? Naririnig mo pala? Pag nananalangin sila, siyempre, English, Tagalog, Kapampangan, siyempre, ama namin, dadaan sila doon, di ba? Nagsasalita sila ng kung ano-ano, pangtanggal nga ng exercise mo yun, di ba? Naririnig mo. Yung iba, lahat. 1/4, 3/4, mga ganon. Nasa kalahati naman. Hindi po lahat, kasi yung huli, kami tsaka yung asawa niya po pinatulong sa kanya. Bakit mabigat siya? Opo, talaga nangingisay, tsaka hindi, ayaw po niya magana eh. So kami po yung parang medium din na ginamit po. Pero nakapasok sa'yo? Ay, hindi, pero basta pagkatapos po nung lahat ng yon, lupay-pay po ako. Tsaka yung asawa po niya, yung iba yung pakiramdam niya. Paano ka ginamit ni medium? Anong ginamit sa'yo? Mawak ka na rosaryo? Krus? Pinahawak po sa kanya, tapos pinadasal po. Pinadasal kami. Bakit kanina, hinawakan ka lang ng kamay ng Panginoon Kristo? Ang Pong Nazareno hindi nagluluklok sa akin ang Pong Nazareno, ha? Binabasbasan niya tayo galing sa langit na liwanag at pag-ibig niya, ha? Iniilawan niya tayo. Kaya nga ako tumawag sa kanya para walang makapasok at walang makatakas sa'yo. Hindi yung makakatakas pag inilawanan ng Diyos. Talagang pinalayas na agad ng Panginoon Kristo. Bakit kanina hindi ihip pa lang sa, pag sa'yo nag-cross ko sa'yo, wala ka agad ng malay. Alam mo bakit? Malakas ang mga pari dahil sila ay simbolo at pag-ibig ng Diyos. Hindi alam mo bakit ka bumalik sa'yo yun? Dahil bakit? Meron kang tanong sa sarili mo na hindi masagot. Tama ba ako mali? May tanong ka sa sarili mo, bakit ka nagkakaganon? Di ba? Minsan natatarong mo yun? Mali ba ako? Tama? Alam mo, marami na akong karanasan sa exorcist. Alam ko ang isang tao kung may exorcist. Pag may exorcist yan, tititig lang yan sa mata ko. Magkakatinginan tayo sa mata. Pag kumurap ka, habang ako'y nananalangin ng ama namin at hindi ko pa ito natatapos, ibig sabihin, mayroon nakasanib sa'yo. Kahit hindi pa ako tumatawag sa aking ama, walang makakatitig sa kanyang mga mata. Dahil ito'y pinagkalob niya sa akin. Pero minsan, hindi niya ito pinipakita, hindi niya ito piniinilawan. Mararamdaman ng sense ko, kahit gano'ng kakalayo sa akin, kahit nandun ka pa sa gate namin, nadidetect kita na kakaiba ka. Habang palapit ka ng palapit sa aking inuupuan, kung nandun ka sa gate, ayaw mo lumapit sa akin. Sasabihin mo sa akin, pangit ako. Sasabihin mo sa akin, takot ako sa iyo. Ayaw ko na rito. Bitawan niyo ako. Lumabas na tayo. Alam mo bakit? Ayaw nandun ni Satanas sa akin. Hindi ko alam kung bakit ayaw niya sa akin. Yun lang. Nagtataka ko, ayaw niya sa akin. Lalo pag nadikit ko yung kamay ko sa inyo, mangingisay kayo sa nganig.
Pero pag hinipan ko kayo, lalo kayo mangingisay. Hindi ko alam paano ko nagagawa yon. Alam mo kung bakit ko lang nagagawa yon siguro? Dahil sa tindi ng pananampalataya ko sa Diyos. O, hindi ko sinasabing Diyos ako, o hindi ko rin sinasabing magaling akong instrumento niya. Instrumento lang man tayo lahat eh. Naranasan ko rin maging mahirap. Hindi ko sinabing mayaman ako. Ang tatay ko ay sundalo, ang lolo ko sundalo. Pinalaki ako ng taong hinagupit at tinali ako, binaliktad ako, sinako ako. Kaya nga hindi na ako nakapag-aral eh. Pinlansya ang mukha ko at pinakain ako ng sili at mga dumi. Kaya sa sabsaban ako lumaki. Malapit sa Divisoria. Natutulog ako nang umuulan, nababasa pa ako. Umiyak lang ako sa Diyos na kunin mo na ako dahil nagkaroon ako ng maraming sakit, pagdudugo ng ilong ko, pag-ano ng mga mata ko. Halos uminom na ako ng tubig na may kiti-kiti. Ewan ko ba kung marumi ba, basta't madilim, wow na ako. Hindi pa rin ako mamatay-matay. Binigyan ako ng karunungan ng aking ama, hindi ko alam kung bakit niya ako pinipili. Bakit ako ang pinili niya? Sabi ko, sa dami-daming tao sa mundo na mas magaling magdasal sa akin, na nakapag-aral, na hindi naman ako nakapagtungtong sa eskwelahan dahil nawala na ako ng gana sa pag-aaral. Kasi ang nasa isip ko, pag lumaki ako, papatayin ko ang taong nananakit sa akin. Pero hindi ko na ito nagawa. Kasi, sabi ni Tandang Ermitanyo, pati ni ng Salome, hindi mo makukuha ang kapangyarihan ng Ama sa langit kung ang puso mo ay may sukdulang galit dahil pang gusto mo lang makikiganti. Ang kapag-ibig at kapayapaan na ang dapat maghari sa iyo para makuha mo kapangyarihan mo. Kusa itong lalabas kung kinakailangan at tutulungan ka nito pag ikaw ay nasa panganibang buhay mo. At hindi niyo ito pahintulutan na saktan ka ng kahit sino masamang espiritu na para patayin ka nila. Nasa sayo na yan. Pinanganak ka na sa mundo, taglay mo na yan. Bago ka palang pinanganak. Walang sino man makakakuha sa iyo niyan. Liban lang ang Diyos at dahil siya nagbigay niyan. Kahit kunin pa yan sa'yo sa pilitan, hindi nila makukuha yan. Yan ang sinabi niya sa akin. Basta't magtiwala ka, manalangin ka, wag kang makakalimot sa pagdarasal at panalangin. At wag ka rin makakalimot na pumunta sa tahanan ng Diyos. Pero wala siyang sinabi kung ano man ang reliyon mo. Kaya ano man reliyon mo, pumunta ka sa tahanan ng Diyos. At manalangin ka. At ituro mo rin to sa mga taong ibinibigay sa iyo ng Panginoon Kristo mga pasyente. Magtiwala sila sa Diyos at sa kanilang sarili. Dahil, andyan si Jesus sa puso nyo. Kailanman ay hindi niya tayo iniwan. Kaya lang tayo nagkakasakit ng dahil sa matitinding mga mata nating kasalanan. Pag nakatingin tayo sa tao, judgmental. Pag nakatingin tayo sa naiinggit, nagagalit tayo, naiinis tayo sa tao. At makasalanan din ang ating mata, kaya tayo nakakapag-isip na masama. Pag nakakita ka ng gwapo, maganda, ewan ko kung anong sasabihin ng utak mo, kamaslian o kamunduhan. Kaya nga lagi natin pinagdarasal, Panginoon, kayo ang aking maging mata upang ilayo mo ko sa tukso. Diba? Kaya yun lang mapapayo ko sa inyo, manatili kayong tumawag sa Diyos. Sila ay pare, magagaling na sila sa ganyan exorcist. Pero nagtataka lang ako, bakit pumasok ulit sa iyo ang masamang espiritu? At may sabay ka pang mangkukulam, ha? Nasabayan ka ng masamang espiritu, kinukulam ka pa. Matindi ang galit sa iyo ng mangkukulam. Yung masamang espiritu, walang problema yon. Alam ko na may sanib ka, pero hindi ako na-enjoy. Alam mo bakit? Ha? Hindi ako na-enjoy dyan. Alam mo kung bakit? Ipapakita ko sa tao na hindi kita iipitan. Ipapakita ko kung gaano tayo kamahal ng Panginoon Kristo sa salita lang. Hindi kita kakabitan ng posporo, hindi kita kakabitan ng stick. Pag nagpakilala ka ng demonyo ako, gagamitan lang kita ng isang ama namin at isang sumasampalataya at isang abaginong Maria lang. Tatapusin ko lang yon. Tapos, babanggitin ko lang na masamang espiritu, palalayasin kita sa loob ng katawan niyan. 10 beses ko lang yung sasabihin. Pag natalsi ka sa patangatlo, di nanalo na ako. Ganun lang. Yung pagkasalita ko lang kanina sa'yo, bilang beses ko lang binanggit ang Panginoon Kristo, lumayas na agad. Wala akong enjoy. Hindi ako na-enjoy. Pero ngayon, okay na. Pero sa Panginoon si Kristo, para sa inyo, ay siyempre masaya ako doon. Walang imposible yon. Siyempre, sa salita lang, lumayas. Pangalawa, sa inyo, maginhawa yon. Pero balang isang instrumento, dahil sanay na ako sa mga exorcist, sa mga ganyan, mga maligno, hindi pa pinapahintulutan ng Diyos na ipakita siguro yung gusto kong mangyari. Dapat ang kalooban ng Diyos ang maghari at manguna at dapat siya masunod. Pero kanina may gusto kong ipakita sa inyong lahat
kung talagang totoong sinasaniban ka ng masamang espiritu, dahil sinabi mo kasi kanina sa akin na ikaw ay ginamitan ng pari, 3 pa. At demon exorcism, di ba? Gusto ko malaman kung sino ba talagang sinong demonyo o ilang demonyo sumasanib sa'yo. Gusto ko ilabas lahat ng kapangyarihan sa aking puso. At matagal ko na kasing dito nagagamit. Pero, nasa ilang video pa lang natin. Wala pa yata. Wala pa nga pa yata 3 minutes yun eh. Natapos na tayo sa laban. Yun lang yun. Masaya lang ako. Masaya ako sa Panginoon Kristo dahil hindi niya na tayo pinatagal. Hindi niya na pinalupay-pay yung katawan mo. Hindi katulad to ng kapatid mo. Kapatid mo to, di ba? Oh, siya lumapay-pay. Salamat ha. Sige, thank you po. God bless sa inyong lahat. Ingat.